Paano nga ba mag-update ng profile o ng information natin dito sa GCash? By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Para makapag-update ng information sa GCash, ito yung dapat puntahan, pero dapat meron ka nang naka-ready na ID. At mag-selfie ka rin, which is parang pinagdaanan natin nung nagpa-verify tayo ng account. Para makapag-umpisa, kapag na-open mo na yung GCash app mo, pumunta lang sa profile, and then meron ditong arrow sa bandang gilid ng pangalan mo. I-tap lang yan, and then update account information ang itatap. Sa bandang baba, i-tap itong update your profile, at hintayin ang code na ipapadala sa phone. Enter lang natin dito yung code. Tap natin yung next. Ang unang step ay yung sa birth date, i-tap itong calendar. Yung year yung unahin natin, tap natin tong year. And then, kaysa isa-isahin natin tong arrow, i-tap nyo lang tong year and then puntahan kung anong taon kayo pinanganak. Halimbawa, ganyan. And then yung nationality, Filipino. May note din dito na kung sakaling merong dual citizenship, Filipino pa din yung pipiliin. I-tap natin tong I agree sa terms and conditions. Confirm. This time, recommended IDs naman. Una, yung national ID. Ito yung preferred. Yung card, kung sakaling na-receive nyo na iyon, yung physical card, pwedeng yun yung gamitin dito. Pero, pwede rin naman yung papel na nakaprint. Ina-allow pa din. At digital ID. Halos kapareho nung sa digital card. Yun nga lang, ito, digital copy. Yung isa kasi physical ID. So, pwede rin ito. Next naman ay Philippine Driver's License. Ito yung pinaka-itsura niya. Tinatanggap din dito yung BLTO na driver's license. Close natin. Yung MID, allowed din. Kung meron kayo nito na galing sa SSS, tinatanggap. Isa pang SSS ID, yung luma. Allowed din to, tinatanggap ng GCash. Ito yung itsura niya. Postal ID, kung meron kayo nito, pwedeng-pwede. Next naman yung passport, kukunan yung sa first page. Close natin. Yung PRC ID allowed din. Which is ito naman yung itsura niya. Next ay yung sa Pag-ibig Loyalty Card Plus. Ina-allow din ito ng GCash. Kung sakaling ito na yung gagamitin ninyo, i-tap nyo lang yung confirm. At unang i-scan yung harap na bahagi ng ID. This time naman, yung selfie. So, proceed tayo. Tap natin yung next. And then, tap yung next para makapag-selfie na. May mga reminder dito na dapat tama yung spelling, mag-match yung sa ID. This time, kukumpletuhin yung ID number. Also, iba pang mga hinihingi dito katulad ng place of birth, current address, yung sa work details, ito yung pagpipilian. Pwedeng unemployed, student, self-employed, or private sector employee, OFW, or government employee. Piliin natin yung isa. Ang role. So, depende sa pinili nyo sa employment type, magbabago din yung choices dito sa role. Kung saan kapag student na talaga yung sa role. Kapag naman private sector employee, ang role natin, ito yung pagpipilian. Pwedeng staff, nasa management, middle management, or contractual. So, ito ay halimbawa lamang. Try natin. And then, employer business, ilalagay din dito, nature of work. Piliin kung alin yung pasok dito yung pinakamalapit. Tap natin yung okay. And then, source of funds, ito naman yung pagpipilian. Tap natin yung okay. And then, yung expected monthly transaction. So, siguro piliin muna natin yung 49,000 or below. Pero kung tingin nyo mas mataas, piliin nyo lang yung monthly transaction na estimate ninyo. Main purpose of opening account, ito yung pagpipilian. So, sa akin is savings. Tap natin yung okay. Sa other information, tinatanong dito kung ikaw ba o yung anak mo ay politically exposed person or may kamag-anak ka ba, associated ka ba sa PEP. Ano yung PEP? Sila yung parang merong posisyon sa gobyerno or public services. Close natin, sa akin, no. And then, to establish beneficial ownership, are you the actual owner of this account? Ano ibig sabihin nito? Ibig sabihin, ikaw yung may-ari, ikaw din yung gumagamit ng pinaka-GCash account. Sa akin, yes. And then, would you like to open GSave account? Select a bank to get started. Meron ditong uno, CIMB, BPI. And then, no thanks, I don't want GSave account. Pwedeng piliin natin isa dito katulad ng sa CIMB kung saan nag-offer sila ng mataas na interest. Uno, digital bank din, may offering din sila ng mataas na interest. So, depende sa inyo kung ano yung pinaka-fit sa inyo. Tap natin ng confirm.
Oops, meron akong naiwan na isa. So, update lang natin to. Tap ulit yung confirm. Kailangan i-review lahat ng information kung tama. At kapag okay na, i-tap natin tong confirm. So, we're verifying your account. Please expect an SMS within 3 days on the status of your verification. Back to dashboard tayo. At hintayin na lang natin yung pinakamayiging update nila. Balik sa profile, fully verified pa rin naman tayo. Pag sinap natin tong information natin, yung lumang info pa rin yung magpapakita. Halimbawa, ang in-update ko yung sa current address, lumang address pa rin yung nandito. At tandaan din na kung sakaling yung name or yung birthday yung dapat na i-update, may special na process tungkol dyan. At ito yung detalye niyan, kung saan manghihingi pa ng mga additional requirements tungkol dito. Kung sakaling interesado kayo kung ano yung nag-experience namin dyan, pwede nyo i-check yung page or channel namin. And then, maghintay na lang din ng text or notification from GCash tungkol sa pag-update ng information ng account ninyo. And kapag naka-receive na kayo ng notification, i-double check ninyo sa profile ninyo, mag-log out and then mag-log in ulit gamit yung MPIN or yung password ninyo. And then from there, pwede kayo makakuha ng confirmation and i-check yung profile ninyo kung nag-update na katulad nito. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check ito nasa baba. Sana makatulong. See you sa next videos.